Hello mga kabady, what's up to my channel. Gagawin natin ngayon mga buddy ay magluluto tayo ng pansit bihon. So bago tayo mag-umpisa, mag-subscribe muna kayo sa aking channel and huwag kalimutang i-click yung bell notification para lagi kang alerto sa aking videos. So let's start. Damante ka na rin? Oops, yeah. Yung anuhan, malaking pala. So itong isa muna. Una nating lulutuin yung sibuyas at garlic. Yan mga buddy. Magluluto tayo kasi may magbe-birthday dito sa amin. First birthday pa. Alam dito. Beta. Yan. Sunod natin ilalagay mga buddy yung kikiam. Kunti lang. Luto ng ating kikiam. Lagyan mo ng soy sauce. Sige, lagyan mo pa. It's not enough. Give more. More. No. Enough muna. Yung magic syrup. Lagyan ng Knorr cubes. This is my honey. Pinyala. Knorr cubes. Lagyan ng tubig. Painitin muna. Yeah. Ilagay na natin yung repolyo. Video na kung tayo? Video na kung tayo? Ilagay na natin yung pansit. Ano ito ba? Ay! Ano ito ba? Basta maanahan ng malitarupan.
Ano lang makita tarupang. All you need to do is subscribe, click bell notification. Yun lang. Fancy. Ito na ang ating pansit. Simple but puno ng sarap. Yun. Subscribe. Apay makapuyot ay di. Puyot ni mama naman. Ito ni lighter oh. Agure ka. Agure lang. Oh, kita man ni Nagano kayo pa isayo. unya. Ada jaga. Oy! Ala ipan mo tata papicturean. Payat eh. Agure lang. Sip oy ko nam, sip oy. Blow. Blow mo oh. Ala. Puyutin. Ano mo? Tulungan nyo. Natulungan mo. Nalpas eh. Oh, sige. Masamot na ito yung mata. Ano na tayo? Ito na si Haan? Ito yung ano na ira. No, that jay. Hop. No. Ha? Ngay. Oh, di kanyo Bag ni ano. ikan nyo